Ah, Magandang umaga sa inyo lahat guys. Ito ngayon guys, dito kami sa Abante Tudila. Ito, buslot. Sira yung gulong namin. Tulod! So guys, ngayon guys, ang pang-dinner natin guys, at nakikita nyo dito, nag-start ng painting. Yan yung ano natin guys, yung trademark natin. Lagay na yan dyan yung ano natin, yung 3G King. So yan guys, enjoy watching guys, para sa ating pang-dinner dito sa paggawa ng surprise livelihood project kay Ma'am Kirsty. So guys, ngayon is pang day 10 natin guys. Dito si Jopa Cards, yung ating videographer. Kasi 3G tayo. Anyway guys, today is our day 10 and this is our time na punta tayo doon sa city para bumili ng mga gamit para doon sa tindahan ating sorpresa kay Ma'am Cristina. And thank you guys for watching guys all the way from the start until today's day 10 guys, and enjoy watching guys.
guys, kararating lang namin guys dito sa site, and as you can see guys, kita nyo dito. Yan, yung mga paninda ni Ma'am Cristilin. And so guys, nakita nyo guys, ginagawa na yung marker. Yung parang pinaka-finish ng marker guys. Naka-attach na yung bangka, yung fiber na form ng bangka, yung kawayan, yung buko, yung papaya, yung isda. Yun yung medium na nag-survive si Ma'am Cristilin. And mamaya guys, i-ano natin to, i-display na natin para bukas ready na lahat guys.